Tramadol. Oh, tramadol. Yeah, this is Tramadol. 350, Wow. You see that? 100 milliliter. Don't fall down. And you put this where? Where do you? There. So you inject this in Nerve. in your nerves. Yeah. How long does it last for, Wolfgang? I'm getting old now. 2 months. 2 months. 2 months is coming back. And how much is the supply? 350. It's 350 peso for each injection that lasts him for about 2 months. After 2 months, I cannot walk through. No. Okay, so he basically lives. It's a steroid, right? It's like a. When I have the injection, I can walk. The same people, they are 20. I can. Yeah, I know what this is. I know what this is. I can drugs. Tramadol This is a hormone. It's a hormone. Tramadol is drugs. No, it's not. It's Drugs. You did not become that without paper, without the doctor. No, no, of You did course, not. of You course, did not. of course. I wasn't referring to getting it illegally. I become this already 10 years in Germany. 10 years in Germany. But the bottom line is it helps you a lot, right? Yeah, no Yeah. more pain. Thank God. That's No the more most pain. important thing. That it helps us a lot. In Germany it is free, but not in the Philippines. You have to pay all medicine. Yeah. Not free, nothing is free. I know. Nothing. Nothing No is that. Stay here. Yeah, you can go to the government hospital. This is the same nothing. For me, nothing. Understand? Wolfgang, is there anything you want to say to the people? No, no more talk. He doesn't like to talk so much. He's been disappointed many times. So I understand. I understand you, Wolfgang. If anybody can help, we would really appreciate I it. need always money for that, for that, for that. Most of People his. give me, I have no clothes. They give me one, this the second. This one is nice. I like Yeah, this just one. give me people. Thank you. Yeah, also the second is there. These are also brand new. Yeah, 150 peso. Very It's nice. okay, 150. Okay. Discount. Again, SM. SM. Kalamba. Our Japan, second hand. At least you got some AC in SM. You go inside the air conditioning. It feels good, no? It's very hot outside, and there's days that it's raining a lot. Some days it's really, really hot, and he has to struggle every day. It's a different challenge for Wolfgang. So, again, if anybody feels kind enough to help him, you can come to Jetty gas station. There's a bunch of jeepneys here, and he would be very appreciative with anything that you help with. Anything. When it comes to money, he buys his medicine. I can buy what I need, not Yeah. what I like, what I need. Exactly. If the first is the medicine, how long I wait now? I have no money to buy the medicine. Open wound, there. Can you show him your leg how swelling it Yeah, is? look, this is not normal. I walk with an open wound, look. Look how swollen his legs I are. have no money for medicine. The open wound is there. That's why it's this one. When I have the cream, no more. Go down, only 3 days. Close. Medicine. Our good medicine, and I need always money. Tramadol every 2 months now. Before it's every 3 months. I walk too much. I'm old. Yeah, that's why every 2 months now. Yeah. So it's 250 at 350. 11. He's buying food from the vendors here. 10. 30. Okay, I get it for you. Give me the money, I get it for you. Huh? I'll get it for you. You want to walk there and get it? Or they're going to come to you? No, they give me in the morning soup. It's good? Does it taste good? It's okay. It's okay. Okay. It's okay. It's not good, but it's okay.
Yeah. You are full. You eat bread and soup, you are full. Yeah. Seems healthy. When I have money, I just not eat it. Now I have no choice, I have to eat. Understand? How many times a day do you eat? So guys, dito kami, yung balikan namin yung matanda kaninang bulat. So, kahit pa paano, bigyan natin ng konting tulong. Yan, dito yun. Okay. Ayan, tatay. Tatay! Like sa'yo, diba, babalikan kita. Matagal ka na dito. Matagal ka na rito. Matagal ka nang nangihingi dito. Ha? Matagal, ay may mga ano, matagal ka na nangihingi dito. Oh, so, wala kasi ka hanap buhay. Wala kang hanap buhay. Kaya, May ano ka? ay, ikaw po. Kami, ika ka po. Ilang taon na ho kayo? 71. 71 years old pala si tatay. Ganda na. Wala. Dito lang kayo araw-araw. Yan, medyo piliwanan ako. Asan mga anak mo? Asan mga anak mo? Laro. Nag-aaral. Kasama mo ngayon? Wala. Ay, hindi mo kasama. Wala. Pinahingin ko. Sa maglakaw. Tama. Oh, oh. Matanda na. Piliwanan ako. Yan ako nawa mo sama. Hindi, mga ano kami tayo, mga charity vlogger kami. Mga vlogger, mga tumutulong ngayon. May hinahanap kami ditong German na pulube. Kaso hindi namin makita-kita. Kaya sabi ko, diba, sabi ko sa'yo kanina, babalikan na lang kita. Para pambili Pero ko. dito ka lang hanggang hapon. Mga alas. Piliwanan ako. Ha? Mga alas. Pakiwi na. Mga alas 4, uwi ka na. Susunduin ka ng mga anak mo. Hindi ako. Ha? Ako na uwi ko. Ah, ikaw lang uwi. Saan po babae nyo rito? Malayo pa. Kalawan. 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 Yan, yan. Nakamagkano ka na ngayon? Nakamagkano ka na po ngayon? Hindi ako makain. Wala pa? Wala pa kasi. Ililipit ka. Wala. Magkano lang, no? Oo. Eh, si tatay, 71 years old, nangingi dito sa gilid ng namamalimos dito sa may SM. Matagal na ako kayo dito ng namamalimos tayo. Ha? Wala pa isang taon. Wala pa isang taon. Wala pa. Yan, yan lang. Isang pinawalan ako. Alis na naman ako. Bawal pa. Ito pa. Loob na bumis. Ito. Lakas. Wala kayo. Nangguna po saan. Finish na. Ako pa din lang. Buti tayo, hindi ka pinapalis dito. Ako. Hindi naman, no? Ito to. Iniwala ko ito. Pinapalis ka? May chip na. Kaya bito. Oo. Tapos, ako na siya. Wait na rin. Pero kung na, alis po. Pero dati tayo, anong trabaho mo dati? Ganito, Janitor ka sa sa gusto. custom. Ah, maganda pala dati trabaho mo, ano? Wala ko, Wala ka pang sakit nun. Mga panahon na yun, wala ka pang sakit. wala ko. No? Ngayon, masakit. Nga, isang ako. Ita, ito. Ika. Ang talo rin yan po. Hindi ka maglakad na. Sige tayo po, para mas maganda yung usapan natin, punta tayo doon sa may sasakyan. At may bibigay ako sa'yo. May bibigay ako sa'yo doon sa sasakyan. May bibigay ako, sama ka sa amin yan, no? Kung nakapark yung sasakyan namin. May bibigay ako sa'yo doon. Sama ka sa amin, may bibigay ako sa'yo doon. Huwag mo siya masyadong makalakad. Ano na? Ay, hindi ka na masyado makalakad. Dito lang naman, no? Sa unahan lang. Di ba dyan lang yun? Sa unahan yung sasakyan. Kahit daan-daan lang, dyan lang naman sa unahan. No? Tara, tara tayo doon. Oo nga, no? Hirap na nga siya maglakad. Kawawa naman, no? O, sige, dito tayo. So, yun. Tatay, anong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Pablo, Pablo. Apelido? Kasing. Kasi. Kasing. Kasing.
Kasi, Castle. Si Tatay Pablo Castle. So, 71 years old. oh, So mga ilang taon na ako kayo namamalimos dyan, Tay? Ilang taon na kayo namamalimos dyan? hindi ko alam. Hindi mo natanda? Hindi ko. Tagal na rin. Tagal na, oo. Hindi ko alam buhay. Yan na yun po yung magkano naman ho kayo dyan sa isang sa isang araw? Isa ko, hindi ko biniwala siya. Mukha ko lang. 5,000. 1,000? Oo, na. Tagal. Pero, dati pa yun? Oo. Kung hindi ko biniwalaan. Ngayon, binabawalan ka na, magkano na lang? Mga 300. 300 na lang. May magkano na lang yun, pag binili mo ng bigas, timpus na. Ayan. Diba? Nangalimutan lang ako. Pero yung mga anak mo, sinusuportahan ka pa? Nag-aaral. Wala na. Module. Bali, ilan ho anak nyo, Tay? Ilan ho anak nyo? Mga, alam ka to sa kotse. 18. 18 anak mo. Ang dami mo ng mga anak. Ilan. Okay. Nakaloko mo rin, Tatay, So nakita namin siya kanina, mga kabiyaya, habang hinahanap namin yung si German, yung homeless dito sa may SM Calamba. So ito si Tatay, So yun, napansin lang namin, nandun siya nakaupo sa gilid, tapos namamalimos. Yun. So pinagbabawalan din po pala siya dyan. Asawa niyo po, asan na, Tay? Naglalaba. Naglalaba. Kulang pa rin. 300 isang araw. 300 isang araw nung paglalaba. Oo. Bali, dyan sa pagmamalimos nyo, sino-sino po mga binubuhay niyo dyan? Kami rin kati. 3 po kayo. Sino naman po yung isa? Ako na. Anak mo. Ilang taon na ho? 18. 18. Siya yung bunso. Bunso yun. Parang panganay ko. Panganay mo. May anak, may pamilya na rin. Wala, binaka. Binata. Wala ko siyang trabaho ngayon. Wala, tambay. Tambay lang. Ako na naghanap. Ikaw din naghahanap buhay. Oo. Buti malakas pa ko siya. Kawawa naman sa tatay mo. Yan, mabuti ka pa. Walang awa. Matanong ko lang, Tay, na paano ba yung mata niyo, Tay? Dati, mata kong nanay. Siya white ka ito pula. Pula. Kaya minutusok sa abularyo. Pula pa isa, dalawang tito. Agapan. Huwag ka itong pakainin ng baboy. Itong kata. Galing yan. Tagalin mo. Isunod siya. Pagtulo na. Nasunog. Kaya na't ako, 7 anos. Kakanya lang, kasakit. Yan po yung nangyari dyan sa mata niyo. Oo. Tapos simula nun, hindi na gumaling yan, Tay. Hindi na gumaling. Ano mo? Yung mata niyo, hindi na talaga bumalik sa dati. Hindi na. Hindi na Hindi siya talaga. malabo. Malabo na. Kaya may edad ako. 71. Malabo na konti. 71 na, So ano po yung mga masakit sa inyo kanina? Sabi mo, sakit tuhod nyo. May na. Mahina. At kahit ka. So may sakit po na hika si tatay. Magkano yung gamot yan, Tay? Pag inaatake kayo ng hika dyan, Kaya magkala ko po. Awan Diyos. yung pinapausok, tama ba? Minsan, magtatatok. Listik kan, malakas. Yung laway nyo, Tay, na Listik kan. Wawa na. Nagkamot mo. Sir, listik pala ko, sir. Wala na kayo iba ditong inaanuhan, Tay. Inaanuhan, wala na kayo dito ibang pinapwestuhan. Dito lang Wala na. talaga. Hindi na ko kalakad lang. Yun ang mga lakad, no? Kahit ako pinawalan. Tsaka pa rin. Kahit na pinagbabawalan ka. Talo pa nagnakaw. Kaysa naman magnakaw ka, di ba, Tay? Yung tama. Wala pinawalan. Sinagot tayo ko dyan. Pero hindi ko siya rin. Kung siya bakit bawal? Nangyayari ang tao. Pinawalan. Pwede kasi tayo. Okay. Humihingi ka lang naman, di ba? Yan. Huwag kang makawa. Pagkali sila, balik ang kulay. Isto naman, dito. Misa sa dulo, sir. Misa dulo. Oo.
Minsan sa dulo ka nag-ano, Oo. sa dulo ka tawag dito na malimos. Oo. Grabe naman mga tao ngayon, no? Ay, sir. Hindi ka tulad mo. Mawain ka talaga. Hindi magpinis ng tao. So ngayon, ilang beses ka na nila pinalis ngayon dyan? Lako. Galit-galitan ko siya. Pinapalis ka ng pinapalis. Pag wala sila, galit. Hmm. Kung yung iba nakita ko. Pag wala, balik. Pag nandyan, alis na ulit. Oo. Kung magawa. So ngayon tayo, bibigyan kita ng 500, uwi ka na. Salamat. Salamat, sir. Katulong ka. Kambulag. Baka magkano ka na ho ngayon? Baka magkano ka na? Kung hindi lang siya, mga barya lang to. Mga 100 plus. Ako yung kulang pa rin. Wala pa 100. Lagi ko, sus ko pinawalan. Grabe pala yun dyan, no? Ano ko, dahil na nag-target. O kasi, yun ako nangisnak. Nangisnak ko, nanguha. Naganya naman ako. Later, bawal ko lang at private. Bawal daw, bawal. Kung makawa. Bawa na may matanda. Malapit lang babae mo dito, tay. Kalawan, Laguna. Kalawan, Laguna. Sa unahan pa tayo, no? Natol, no? Sa unahan pa ba yun? Kalawan, Laguna. Diyan lang. Ay, nilalakad mo lang yun, tay, pag uwi ka. Nilalakad mo lang pag uwi ka. Oo naman, sir. Ano na? Minsan, di ko, magpara ko. Hindi ko parahan. Sa isip ko, ay, tanda na kasi. Okay lang. May Diyos naman. Pinapara ka, pinahanap po para ka, ayaw ka hintuan. Hindi ko ka lang iba. Mabait sa akin ka lang iba, hindi. Kasi alam, baka daw wala kang pambayad, ganun. Kaya Oo, hindi ka para naisip hintuan. nila. Grabe, no? Paano naman po yung sa kamay nyo, tay? Ito, totoo yan, parang nagsusugat. Yan po. Ipis na kasi ito po. Dito, yan o, mga nagsusugat. Dito mo, yan o. Parang allergic. Allergy. Ugaw. Not bawal sa inyo, mga hipon, isda, ganun. Yan. Kaano pala nito ng kwento, no? Si Lola Bulag. Pero nakakita pa yan, hindi na, no? Hindi na ako nakakita yan. Ako? Oh, eto po, yung dito mo. Hindi na Ay, so. wala na talaga. Luto na. Luto na yan. Sa gamot. Ang gamot ito dati. Nanay ko, luto siya ng bulayo. Tunggata na, kakainin ng baboy. Pag ganyan, pinatulo. Kaya sa pag-consiste, sir, kagkapan ko sa kita. Abot sa kontak. Nanay ko miyak. At ito po eh, taglagan nagtulo. Nalata ko na siya, nasulong na. Wala na. Grabe. Wala ko na. Mabuti hindi ko masyadong. Nakita ko kunti. Pero malabo pa rin kunti siya. Awan Diyos. Kalawan pa nakapunta pa ito. Oo. Nakatulong ako ang Diyos. Laki kinakawa mo sila. Nangingilang ang may pagkain. Tapos paano nga tol, bigyan ko lang si tatay. O tatay, uuwi ka na ha. Opo. Pag binigyan kita, tawakan mo lang, ganito mo lang. Ito lang? O, yan. Yan, o. Oh, salamat. Tapos umuwi ka na, pahinga ka na. Oh, dito ko na lang. Ha? O. 1, 2, 3, 4, Salamat na lang. 5. 100 pang merienda ko. Pang merienda namin. Pang merienda namin yun, 100. Yan, uwi ka na. Hindi, meron na ho ako. Meron na. Salamat po. Para uwi ka na, para makapagpahinga ka na. Dahil basta makita ko po. Susunod, pag bumalik kami dito, puntahan kita dyan. Nandiyan ka lang naman. Araw-araw ka ba dyan? Araw-araw ko dyan. Araw-araw ka. Nasaan sila? Pag inapurublo. Sibat naman. Pag wala, balik naman. Patagil. Sige na tayo, ingat kayo ha. Okay na. O saan kayo dadaan ngayon? Dito na. Dito na po. Marami Oo, salamat. sige na. Ay, yung mic ko pala tay. Yan. Sige na, ingat na ho kayo. Yan yung matanda guys. So, hindi man natin nahanap ngayon si German. Kahit pa paano, may natulungan tayong matanda, di ba? Kahit pa paano, kahit sa halagang 500 yun, nakatulong sa kanya. So, uwi na daw siya.
Pinapaalis daw pala siya daw dyan lagi. Kawawa naman. Yan o. Bye-bye, tatay.